ka-idol. Gising-gising pa sa mga ka-idol, no? Idol, hawid dyan sa basic mga idol. Halo.
idol. Yung malaki ka idol. Inalasan ka idol. Sabit kanina. Medyo malaki. Dari ulang istri baga may day ngakang po. Yuk. Dinay. Oh. Dinay kay kayo. Dinay lang 100 kilo. Isa ka tote. Ubay-ubay biya pod.